So ngayon, eto yung photoshoot na namin. Si, anong pangalan mo? Axel. Axel. Matagal na kami hindi na nakapag-vlog kasi busy si Boss Lloyd. Nagbakasyon sa Amerika. Kasama si... ano? Kay Bus Amit Tagoy. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss, and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, boy, this is Boss Junfel Junfel Films. And for today's video mga boss, ang gagawin namin ngayon ay mag-pictorial, mag-photoshoot po kami dun sa kapatid ni Court na si Axel Benuya. So kasama ko ngayon muna dito mga boss, si Boss EJ. So, kumusta ang buhay natin ngayon? Okay lang. Okay lang. Ano yung mga ginagawa niyo dun sa bahay? Tulog. Matagal na kasi kayo hindi nakapunta dito eh. Kasama si Court. Ngayon lang kami gumising. Araw. Ngayon na kayo. Gumising. Bakit? Sarap ang tulog namin. Sa ilang araw na kayo hindi nakapunta dito, ngayon lang kayo nakagising. Oo. Ang ina yan. Bago natin patuloy itong vlog na to mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig, pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So ngayon, ayan na si Court. Kamusta na yung buhay mo? Okay lang, boss. Okay lang. Medyo matagal na tayong hindi nakapag-vlog, di ba? Oo. Kasi busy kami mga boss. Eto si EG, sabi kasi niya, bakit ngayon lang kayo nakapunta dito? Anong sabi mo? Ngayon lang kami nakagising. Ngayon lang kayo nakagising, kahit sa ilang araw na kayo hindi nakapunta dito, ngayon lang daw nakagising. Ilang araw na kayong tulog. Ano? Isang buwan. Isang buwan na kayong tulog. So hintayin muna namin na kasi si Axel, pinuntahan pa niya si Boss Lloyd. So ngayon, mga kois, puntahan ko muna si Boss Lloyd. So ngayon nga, andito na si Boss Lloyd. Ba't ang tagal niya, pre? Ligo ako. Sige, balik na tayo. So ngayon, babalik na ako sa aming planeta. So ngayon, nandito na kami sa aming planeta. Wala pa lang break. So ito si Boss Lloyd. Kumusta ka na, Boss Lloyd? Buti pas okay. Paano magsabi ng suwi? Ha? So wait. So ngayon, eto yung photoshoot na namin. Si, anong pangalan mo? Axel. Axel. So ngayon, isi-set up muna ni boss yung mga accessories. Ito, taga saan ka po? Kanina ka pang tawa ng tawa. Ikaw ba si Ax Binuya? Kano mo si Kurt? Kapatid. Kaya pala magkamukha kayo. Suot mo na yung damit mo. Bigyan mo muna yan. Bigyan mo na ang old gods. Oh my God. Si Ax. Tangina. Magubad ka na. Matagal na kami hindi na nakapag-vlog kasi busy si Boss Lloyd. Nagbakasyon sa Amerika. Kasama si... ano? Kay Bus Amit Tagoy. So busy ngayon. Kurt. Kanino jowa? Jowa ni Kurt. Jowa mo daw yun? Hindi ah. Silang tatlo. Busy sila. Malot niya gabi. Boss Mehmet, way malot grab niya gabi ide. Ngayon kasama namin si Axel. So, let's go. Kahit gala ka ng gala, wala na yung panggatas yung bata mo. Magubad ka na lang kaya. Magubad niya. Magubad ka na lang, bilhin mo na yung sapatos mo. Boss, pwede ka na mukot. Ano naman? Mana siapa teh? Next.
Bulsa. Bulsa ano ba? So ngayon nandito kami sa bahay ni Boss Court at ni ano boss, ito yung jowa ni Mimit. Ang ina niya? Ilang months na kayo ni Mimit pre? Ilang months na? Oh, years na ba? 10 years, ang ina. Sana all 10 years. 10 years. At nga pala sa jowa ko. Sino yung jowa mo? Junami Ompad. Behind the scenes para ano, may pang TikTok. Tulin, boss. Tulin na siya, boss. Balik. Tulin. Ada Ji. Asa ko. Asa. Selfie muna. Sige na. Yun. Next. Pag-use. Hindi na ako makita, boss. Pikas din. Hindi mo ba na-miss ko, Boss Lloyd? Shout out niya pala sa Ganun. Aris, puti. Ulan. Naya, ano yung daw, kamo? Kanang, tinana ba? Ngayon, ano sa tila, ano lang? Ay, na kabangan ba? Ha? Tabiyaan. Sa. Ngayon, magkinaroon tayo na tabiyaan. Kaya wayo uno, magmahay. Uy, una magbahay. Magga. Uy, may maguna. Yung tuwad style. So ngayon mga boss, game pa rin kahit medyo madilim na. Yan. Ano. Memories pa ganda ng lyrics sa missing feeling mo. Pakatawar ko na pa yun. Kasi. Pakatawa na ba? Lipay. Ayun o, nag-smile na. Nag-smile na, boss. Ano to daw? Smile. Smile na, Axel, dahil ano, titignan to ni... Bibi Loves. Time na si Boss AG. Kamusta na, Boss AG? Okay lang. Kamusta yung ano, yung pag-iyak mo last time? Ilan din? Nakita ko yung iyak-iyak mo. Sana all umiiyak na. Sana all iniiyakan yung babae. Kapag yung lalaki umiiyak sa babae, ibig sabihin yan, seryoso yan. Oh, ayan. Ganon ka ba talaga kaseryoso, Boss AG? Ganun. Gano'n mo ka ng seryoso, paano mo ka ng seryoso? Uy, tatlong magkakapatid. Dara, day. Balik kini. Ata dugaya, Mas dara mas. So ngayon mga boss, tapos na kami mag-picture kay ano. Kumusta? Kumusta yung picture? Okay lang. Okay lang, oh. So ngayon, kakatapos na namin mag-picture kay Axel. Proud na proud ako sa kaibigan ko si EJ kasi napaka-serious niya. Iniyakan talaga niya yung babae. Uy, may mo na. Paano yung mukha ng seryoso? Sabi kasi ng iba na yung picture mo na inilabas ko sa Facebook ay si Kurt daw yun. Hindi daw yun kapatid ni Kurt. So ngayon, anong masasabi mo sa mga nagsabi nun? Sa totoo lang, ako talaga yun. Ayan. So medyo mahihiyain pa muna si Axel ngayon kasi ngayon ka lang nakasabay namin sa vlog, di ba? So mahihiyain talaga siya. Hindi nga siya makipag-usap sa iyo, di ba? Kapag nasa bahay kayo. Ito, kapag nasa bahay lang sila, hindi sila mag-uusap ng dalawang to eh.
tayong pictorial. Ano masabi nyo? Salamat, Chappy. Salamat, Chappy. Okay lang. Ikaw? Okay lang din. Salamat kay Boss. Ikaw? Salamat sa Lazada. Ikaw, Boss Lloyd. Salamat kay In. Salamat. Salamat kay In. Pinagdagan na. Nakudagan sa Luzada. So ngayon mga boss, tapos na yung photoshoot namin. At syempre, bago natin tapusin tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, nandito lang kami sa village namin. Bawal na kasi yung labas-labas. So dito lang kami sa loob ng village. So okay mga boss, hanggang dito lang tong vlog na to. And see you in my next vlog. Bye-bye! Takot yan sa balot ko, Boss. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.